What up guys? It's weekend na. Yeah, welcome weekend and we're heading to Kubar. Kasi hatid lang namin si Tito Jello kasi may talk siya. Hindi nyo naman ata kilala kasi hindi namin siya nakasama. Pero kami nila Jeff, magmomoling kami. Maghanap ako ng GoPro 4 at saka steady cam ng GoPro. Meron ako nakita online pero i-check ko yung mga stores dito kung meron silang tinitinda. And look at my new kicks, man. Boom, bam, bam, bands. Ang tagal ko na binili niyan nung last time pa kami nag-mall pero ngayon ko lang nasuot. So yeah, let's go guys. And we're here guys sa Kubar. Yeah, with the gang. Ang lupit oh, parang ano lang eh, no? Parang movie lang tayo eh. Natin na namin si Jello, tapos magmamall na kami. Oh, ayun. Uy, tinan mo, baka may kalaban. Yeah, pagas mode. Dito kaliwaligas eh, parang mineral water lang eh, no, Jeff? Oo. Parang bumili ka na ng ano? Oo. Mas mahal isang malaking 5 gallon na tubig, mga ganun. Mas mahal pa nga yung ano eh, mas mahal pa nga yung mineral water sa atin kaysa dito. Mas mahal pa yung binili naming mineral water sa sinihan. Oh, talaga? Kaya mo, sa sinihan, 100 pesos isang mineral water na tubig sa baril. Matindi. Yeah, we're here at IKEA. Dito kami kakain. Kala nyo, dyan lang sa inyo may IKEA. Waiter, pakiano nga. Kunin mo yung plato mo. Ayan lang oh. Dito kami ngayon sa IKEA, dito kami kakain. Yeah, Mga Burgis. So we have here some chocolate cake, then meatballs, steak. What's that, Vince? This is salmon. Salmon. Oh, salmon. And steak and another steak there. Yeah, boy. And that's it, guys. Bam! Ubos, man. Cheers. Cheers tayo, guys. Hoy, cheers. Cheers, guys. O, diba? Tapos na kumain ng mga Burgis. Lipat naman kami doon sa kabilang mall. Doon, oh. Kaya, kumain na kami dito din, magsha-shopping naman kami. Diba? Ano ba mabibili natin? H&M, mga sapatos, mga 5 sintas. 5 sintas. Sintas na lang mabibili ko, nabahalan ako sa Let's kinain go. ko ngayon. Oh. Nabigla ka ba? Nabigla ako sa kinain ko. Nabigla daw siya sa kinain niya, Installment ka guys. lang muna pagbili ko. Let's go. Diyan na kami sa kabila. Yeah, we're at Mall of Daharan. Ayun lang yung IKEA oh. Kita nyo ba yan? Yan lang yun. Diyan lang kami kumain. Lipat lang kami dito. Wala masyado. First time nga pala ni Mark dito. Ayan, may picture daw kasi may first time. Teka lang. O, diba? Kailangan talaga may picture pag may first time. Burgis. Nandito kami sa mga sa tindahan. Akala ko naman. Sapatos. Ito. Ayan. Tingnan nyo yung price ha. Magkano? 1.2, kita nyo ba? 125. Baliktad no, baliktad. 125 lang yan. Mura lang. Ito, dito ko ito binili. Ayan. Dito ko binili ang mga bakit. Dito kami ngayon sa Sand and Sands. Boom. Oh shit eh. Bagay ba guys? Ano? Magsukat ka na muna sa akin. Yung kailangan niya is yung Pangit. ticket. Naiwan ko muna sa may... Saan ko nilagay? Naging useless tuloy yung tulong natin sa kanya. Kasi hindi naman mananalo mo. Eh kahit na. Kaya lang Pangit diba? ba? Parang... Parang gusto ko mag-cup. Maiba naman. O, diba? Bumili lang kami ng sapatos ni Mark kasi first time niya dito. Kaya siya bumili sapatos. Ayan ang title ng ng video mo. Wala pa kaming ilang minutes dyan. Bumili lang siya sapatos. First time ni Mark. Bumili din ako ng sapatos ko nga. Then, susunduin na namin si Jello. Yeah. Tatay muna kami ni Jeffrey. Tatay daw muna sila kasi natatay sila doon sa mashed potato na binili. Hoy, si ano naman natatay? Hindi ako. Mashed potato na tayo. Masarap yung mashed potato, nakakatay. Masarap yung masarap yung mashed potato. Kaso lang, Uy, nabigla yung chan ko. Teka lang, nawawala kami. Hindi nagkaano eh. Ano? Yun. Kita nyo na. Yun! Ito pala. Laki-laki naman kasi nasasakyan ito. Laki-laki nakahara. Sipain ko to eh.
Panchicks lang yung sasakyan namin. Oh, panchicks lang yung sasakyan namin eh. Pati yan sa'yo, kahit Ito mo! Laki! Oh, diba guys? Dito lang namin na-experience ang traffic. Madami kasi tao dito sa Kubar. So ayan, Hindi, pag... kasalanan ng Rasid mo Oh, yung mall na pinupuntahan din namin dyan, meron na yan, may umiilaw-ilaw, diba? Meron nata silang party-party ewan or sale. Kaya ang daming tao. So, traffic. Yeah. Look. Bumper to bumper. Ayan nyo guys, nandito pa rin kami. Dito pa lang kami sa harap ng mall na tinuturo sa inyo. Yan ang cause ng traffic, yung mall na yan. What? Yeah, may party, di ba? May strobe lights, tsaka disco balls. Ah! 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 Can jet all the way to you. Knock on your door with heart in my hand to ask you a question. Yeah, boy. For the rest of my life, say yes, cause I need to know. Baby, I got why you gotta be so rude? Don't you know me? Why you gotta be so rude? Why you gotta be so rude? Kala namin okay na, yung pala hindi pa. Nakadiretso na kami, pero maling akala. pero traffic na naman mo, Brad. What the F? What are we going to do, man? Si Jello nag-aantay na. Yeah. Look at the channel, man. This overpass here at Saudi Arabia. Overpass? Yeah, it's overpass. Oh, I thought you were talking about this one. This one. Look. And up. The F? What a laugh. What a laugh, man. Look at our... You see that traffic? You see this car? I don't know what's this. I think that's Jordan. Jordan. May logo. May logo. Yun naman logo ng Jordan. Logo ng Jordan. Yun lang. Are you kidding me? Aray ko, saktan siya. Too much rain. How's your singit? It's masakit na. Nangangalay na yung singit ko, mga brad. Hindi ako sanay mag-ano eh. Oh, tama mo to. Oh, Pinipis-mode mo ako ah. Ineneto. Bara. Yeah, come on. Masabok pala. Tapos kanan na. Yan. Ay, nagabas ako lang. Yeah, we're here. Stop over muna. Krispy Kreme mode. To. Krispy Kreme. Yeah, ganda na mall oh. Ito, Shira Mall to. Yan guys, Shira Mall. Kaso nga lang guys, bigo, sarado na. 11:30 na kasi ng gabi. So, diretso na kaming uwi na ito. What up guys? So, I'm home and it's 12:38 na. And maaga pa kami bukas kasi may laro sila ko, meron ako mag-jogging or sasali din ako sa laro nila. So, yun lang guys. Fun night naman. And yun nga, hindi ako masyado nakapag-vlog pag nagmo-mall-mall kami kasi nga bawal mamaya sitahin kami or something. So, yun lang. Actually, mungay-mungay na yung mata ko. I need to sleep and bukas maaga kami. 5:30 ang sunduan kasi 6:30 ang laro. So, yun nga. Maiksi lang to. So, next day. Isang vlog lang to, guys.